Nagdulot ng matinding takot sa mga residente ng Tabuk City ang pagkakahukay sa naagnas ng bangkay ng isang babae at lalaki sa barangay Kudala sa naging panayam ng Bombo Radyo Kawain kay Tabuk City Information Officer Aurora Amilig. Sinabi niya na masukal ang lugar kung saan inilibing ang mga labi kaya nahirapan silang mapuntahan ang lugar. Batay sa puneraria kung saan dinala ang mga labi ay babae at lalaki na pawang nasa edad 50 pataas ang mga nahukay na bangkay. Wala pang Normal na resulta ang autopsy isinagawa sa mga labi para matukoy ang kanilang pagkakakilanlan maliban sa isang singsing na suot ng babae na may nakalagay na apostolada ang mga bangkay ay binalutan ng duct tape sa mukha habang ang babae ay may operation scar sa dibdib na lang dahil sa breast cancer at tinatayang 5 ang taas ng lalaki. Sa ngayon ay gumugulong na ang pagsisiyasat sa kaso para matukoy ang pagkakakilanlan ng dalawa. Batay anya sa pulisya planado ang paglibing sa labi ng mga biktima dahil maging ang hukay kung saan sila inilibing ay nasukat. Maliban dito, marabing ang gulo ang sinisilip ngayon ng pulisya. Panawagan ngayon ni pagkamilig sa mga nawawalan ng kamag-anak na puntahan na lamang ang mga labi sa puneraria sa Layais. Fungi Funeral Homes na malapit sa Tabuk City Hall. Pinawi naman niya ang pangamba ng publiko kahit hindi ito ang unang pagkakataon na makapagtala sila ng salvage victim na itinapon sa probinsya ng Kalinga. Yung faces nila, although intact pa yung mga bodies, fingerprints daw sir hindi na rin daw nila makahanan yung fingerprints nila but the woman has got may operation daw siya dito sa breast parang may isang breast siya na natanggal and they're both are fair skin people ang height daw nila according to the funeral parlor owner um yung girl is i think mga nasa 5 feet and the guy i think is between 52 to 5 five, nasa 52-53 daw yung lalaki yan ang report mula sa Bombo Radio Kawayan para sa Bombo Network News. Ako si Bombo Kervin Gamad, para sa number one and most trusted radio network in the country, Bombo Radio Philippines. Basta Radio, Bombo!